Nasuspindi ka na ba? Uy, nasuspindi ka na ba? Hmm. Pag nasuspindi ka, parang may ginawa kang hindi maganda. Suspensyon. Sa iba, ang tingin nila masama. Lalo na kung ang pinag-uusapan ay trabaho. Pero, sabi nila, may klase ng suspensyon na masama at may klase ng suspensyon na maganda. Ano-ano nga ba ang klase ng suspensyon na masama? Ito yung kapag nasuspindi ka sa trabaho. Walang pera, nga. Pero eto, maganda na pwede ring masama. Kapag nasuspindi ang klase sa eskwela, masaya. Pwedeng all day, sa kama nakahilata. At ang tanong, na ano ba yung klase ng suspensyon na maganda? Eto, kapag suspendido ang coding, sigurado ang mga driver tuwang-tuwa. O pwede rin namang hindi natutuwa dahil ang daming sasakyan sa kalsada. Eto pa, ang isa sa mga klase ng suspensyon na maganda. Suspendido ang parking fee o kahit ano pang bayarin. Dagdag mo pa, yung kapag suspendido ang pagbabayad sa toll fee. Na by the way, tapos na ang suspensyon ng toll fee sa Cavitex. Ay, tapos na ang maliligayang araw ng mga bumabaybay sa Cavitex. Sana ay nasulit mo ang suspensyon na iyon. Suspensyon. Para sa iba, hindi maganda. Pero sa iba, maganda. O diba? Ang sarap sa tenga. Sana lang, nagamit mo ang suspensyon sa maganda. At hindi sa masama. At hindi talaga magiging masama ang gabi mo kapag ako ang kapiling mo. Kabisyo, samahan mo ako ngayong gabi. Samahan mo ang Pasa Princess ng radyo, DJ Rocky Terra. 9 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng mga pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Eto na. Ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. May ginawang masama raw ang asawa ko sa pamangkin kong babae. Kung may mababalitaan kang ginawa ng asawa mo sa pamangkin mo, maniniwala ka ba agad? O ipagsasawalang bahala mo lang ito? Abangan mo yan sa aking pagbabalik kasama mo
ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocketera. Dito lang sa Kailangan Pa Bang I-Memorize Yan. Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files.